Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Noon, hindi ako naniniwala sa mga ghost na yan. Hanggang sa ako na mismo ang nakaramdam. Nakakatakot pero hinarap ko ng buong puso. Naalala ko pa gabi yun noon. Habang ako'y balisang nagsuscroll, nakaramdam ako ng lamig na dumampi sa aking balat. Animoy nagbukas ka ng freezer at dumampi ang lamig sa iyong balat. Pagtingin ko sa electric fan, hindi naman naka-on. At mag-isa naman ako sa kwarto, kaya posibleng kagagawan ito ng mga hindi nakikita. Makailang sandali lamang, nawala ang aking pagkatakot. Nagbalik ulit sa pagka-boring ng gabi ko. Ting! Ring ng messenger ko. Ang aking pagkabagot ay unti-unting napalitan ng kasiyahan dahil sa wakas may nag-chat. Hi, panimula niya. Ngumiti ako at nag-reply ng ganito. Hello. Wala pang 3 segundo nag-reply siya ng ganito. Kumusta ka? Lumawak ang pagngiti ko at agad nag-reply ng ganito. Ayos lang naman ako. Ikaw ba? Habang kami ay nag-chat, lumalamig rin ang paligid kaya napagpasyahan ko na magtalukbong na ng kumot. Ako'y nanginginig habang lumalalim na ang aming pinag-uusapan, kasabay nito ang pagtanda ng gabi. Ininda ko ang lahat ng yon at ako ay patuloy sa pagpipindot at nadagdagan na ng mga emojing malalandi. Wala sa amin ang dinadalaw ng antok dahil sa loob-loob ko, nahihiya siguro ang antok para dumalaw para sa namumuong pagtitinginan namin. Bahagyang napapangiti habang nakikipagpindutan. Kakaibang nararamdaman ay aking tinatamasa. Madaling araw na pala kaya kailangan ko na matulog para may enerhiya pa para bukas, kaya kami ay nagpaalam na sa isa't isa. Sa pagpikit ng aking mga mata, parang may bumubulong sa akin na hindi ko maintindihan. Nagsitayuan ang aking balahibo kaya mas pinaigting ko ang pagpikit ng aking mga mata hanggang sa tuluyan na ngang nakatulog. Good morning, bati ko sa chat. Gaya ng kagabi, wala pang 3 segundo nag-reply na ulit siya ng ganito. Good morning din. Kakaiba ang aking nararamdaman. Bakit parang may tumitingin sa akin? Bakit parang kakaiba itong nararamdaman ko? Minumulto ba ako? Bakit ang lamig-lamig ng paligid? Nagkausap maghapon kasabay nito ay ang paglalim ng aking nararamdaman sa aking ka-chat. Siya na talaga. Hindi ko maipagkakailang nahulog na ako sa kanya. Alam ko, ramdam ko, nasasaluhin niya ako kapag ako ay nahulog na ng tuluyan. Nagdaan ang mga araw. Ganon ang pakikitungo niya sa akin at syempre, ganon din ako. Handa na akong magsabi sa kanya na mahal ko na siya at nagbunga na ang aming pakikipag-chat. Hi, good morning. Kain ka na kapag pwede ha. Nakalipas ang 2 minuto, wala pa rin siyang reply.
5 oras na nakalipas, wala pa rin ngunit online siya. Nakaramdam na naman ako ng kakaibang lamig. Nag-chat ulit ako ng ganito. Busy ka ba? Usap muna tayo. Kain ka na? Malamig ba dyan? Dito kasi malamig eh. 4 na oras na ang nakakalipas. Wala pa rin. Naghintay at nagbaka sakali na mag-chat siya. Ngunit nagdaan ng mga araw, wala pa rin siyang paramdam. Gusto ko siyang i-chat, ngunit nahihiya na ako. Kumusta kaya siya? Kapag nakachat mo nga siya, patanong kung kumusta na siya at bakit hindi siya nagpaparamdam sa akin. Tapos, sabihan mo na multuhin niya naman ako. Si Ten nga pala ito mga kabisyo, tambalanista since 2015 at ito ang aking kwento.